ng Diyos. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Diyos maray na hapon, tabi sa Indo Gabos mga tugang. And welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Pumbase OP. Bagamat po iniho sarong recorded, kasi si Father Butch hindi po magkakapag face-to-face. Pero just the same, nag-record na po ako. Parang padagos manggiraray ang sa tuyang programa, lalo ngunya na Martes, petsa 21, kang bulan ng Oktubre, 2025. Ano, madali ng panahon mga tugang. Ano? Kaso, sarong bulan, September, ngunyan Oktober, pagkatapos, pirang aldaw na sa naman, Nobyembre naman. Kailangan talaga tayo ay hindi nagmamadali. Ang kailangan natin ay enjoy the day. So, kumusta po kamo mga tugang ngunya na udto? Sana you are enjoying the day. Enjoy lang po palagi. Pag sinasabing enjoy, you have to be in Jesus. Yan. Enjoy. In Jesus. And joy is Jesus. So, enjoy in Jesus palagi, nakay Jesus ka lagi. Kasi ang taong in God lagi, in Jesus lagi, permi siyang maugma. Miski nga ni, minsan mga tugang, nagkakaigwa kita ng mga problema, mga kadipisilan sa buhay, pero dahil kita in Jesus permi, makikita natin ang pag-asa, makikita natin, ay lilipas lang naman yan eh. Kasi totoo naman eh. Ilang bagyo dumana sa atin, hindi naman 1 year ang bagyo eh. Mga ilang oras lang naman yan eh. Kaya nga dapat pagandaan din natin. Pagdating sa bagyo, pagandahin po natin ang ating mga bahay na ibig sabihin can resist the strength of the typhoon. Kaya importante. Alam mo, sabi nga doon sa Batanes kung bakit daw ang mga harong sa Batanes arog ka ito. Yun na nga ni, dapat ka naman, tabing typhoon proof. Ngunya naman, earthquake proof. Yan. Alam mo, importante po mga tugang yan. Kasi iyan mga yan, maabot talaga iyan. Kaya nga, dapat igwakitan paghahanda. Anyway, ngunya na daw, sa tuya kasing pag-urulayan ang paghahanda. Magayon mga tugang ang paghahanda. Kasi next month, October, November na, tapos December na, tapos handa ka na ba sa pagdating ni Kristo? Yun, handa ka na ba? Importante paghahanda. O ikaw, sa examination, handa ka na ba sa examination? Kaya from time to time, parang hindi ka nagpapanik, hindi ka nagka-cramming. Araw-araw, magre-review, mag-adal-adal. Kasi sabi, alam mo maganda talaga ini mga tugang na advice. Kung ang sarong tao, sabi nga, makabasa ng 10 pages a day in a book. So, in 10 days, makakaubos siya ng 10 days, hindi ba? So, 10 times 10, 100 pages. Yan mga tugang. Kung sa, mauubos mo yan. Kasi padahan-dahan. So, maganda yan mga tugang na sabi nga, ugaliin natin yan. Araw-araw tayo naghahanda. Yan naman talaga eh. Kasi kung hindi natin paghandaan yan, tayo ay mabibigla. Napakahalaga po yun, ang paghahanda. Kaya ngunya na daw na Martes, petsa 21 kang bulan ng Oktubre, magayon, handa na ba kayo? Handa na ba kayo makinig kay Father Butch? Yan, ang maganda dyan. Father, handa na po kami. Sabi nga ni Manay Sally Samar, Father, handa na po ako. Mayroon na po akong papel, meron na po akong ballpen. Nililista ko po ang sa imo mga lecture. Talaga si Manay Sally Samar na taga Pilar. Ganoon ni si Manay Kadag. Roy, kumusta ka na, Roy? Haloy na kita nagkaulay-ulay. But anyway, human sabi na, Father, handa na po ako makinig. At habang ako nakikinig, parang dahil kumalingawan, isinusurat ko, Father, ang aking nadadangog sa imo. Parang sa kuya man, Father, ma-share ang sa imong mga insights sa ibang mga tao. Thank you very much po. Magayon niyan. Arog kayo ni Alvin Oy. Si Alvin Oy, permi yan.
from sign on to sign off ng DCGP, pero may nagdadangog. Ano? Kadakol mga sa tuya, natutuwa po ako kasi kadakol pala, Father, nagdadangog sa imo. Iyo tabi. Kadakol pala, thank you very much sa mga nagdadangog. Ano? Nga lang, ngunya, di ko mababasan sa inyong mga messages kasi ini po recorded. Pero just the same, magayon po mga tugang ang sa tuyang pag-urulayan. Ano? Mapalad ang taong laging handa. Bakit ito po ang ating pag-usapan? Kasi po ito po ang ebanghelyo sa araw na ito ng ika-29 na linggo sa karaniwang panahon, ano, aldaw ning Martes. Ini pong ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 12, talata 35 hanggang 38. 3 verses po, pero napakaganda pong paalala sa atin, ano? Ang pagpaalala sa atin ang paghahanda, ano? Basahin ko mga tugang, ano? Kasi magayon na ang sa tuyang programa nga ni nakaugat lagi, sabi ko nga ni nakaangkla o nakahugot lagi sa salita ng Diyos. Kasi totoo po mga tugang, si Father Butch o tayo mga Kristiyano, tayo mga Katoliko, hindi po tayo pwedeng mabuhay na wala ang salita ng Diyos. Kasi yung salita ng Diyos, yan po ang ating pagkain. The Word of God is our food. Ano? Kaya araw-araw maganda po. May hindi lang pagkain ng para sa tiyan, kundi pagkain din po sa ating kalooban, ang salita ng Diyos. Ano? Importante po yun. Babasahin ko mga tugang ang salita ng Diyos o ebanghelyo sa araw na ito. Ano? Ulitin ko mula sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 12, talata 35 hanggang 38. Kung meron po kayong Biblia, o English man, o Tagalog, o Bicol man, pwede nyo akong sabayan. Okay? So, basahin ko mga tugang. Maghintay kayong bihis at handang maglingkod na may nakasinding mga lampara. Maging tulad kayo ng mga taong naghihintay sa kanilang Panginoon. Pauwi siya mula sa kasalan at agad nilang mabubuksan ang pinto pagdating niya at pagkatok. Mapalad ang mga lingkod na iyon na matatagpuang naghihintay sa Panginoon pagdating niya. Maniwala kayo sa akin, isusuot niya ang damit, pantrabaho at papaupuin sila sa hapag at isa silang pagsisilbihan. Dumating man siya sa hating gabi o sa madaling araw, ay matatagpuan niya silang ganito. Mapalad ang mga iyon. Mga kaibigan, ito po ang napakagandang ebanghelyo sa araw na ito ng Martes mula sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 12, talata 35 hanggang 38. Be prepared. Laging handa. Hindi ba yung motto ng Boy Scout po yan? Laging handa. Always be ready. Alam mo, yung maganda po yun. I'm ready. I'm ready. I'm available. Ready. Ano? Available. Pag ang tao ready, available po siya. Hindi siya unable. Ang problema kasi sa ating Father, unable. Hindi available. Kaya hindi siya ready. So, paano po tayo magiging ready? Well, practice lang po yan. Mag-practice lang po tayo. Ano? Alam mo, ang taong laging handa ay taong mapalad. Hindi lamang dahil sa tatanggapin niyang gantimpala, kundi dahilan sa napakarami niyang matatamong magagandang katangian, idinudulot ng kanyang pagiging laging handa. Totoo po yan mga tugang. Preparation, readiness, and availability. Big word, Father, Oo, readiness. Pero before you become ready, you have to be prepared. Yan, prepared. Are you preparing yourself? Father, nagpe-prepare po naman kayo. Kasi every day should be a preparation. Not for death, but a preparation for eternal life. Kasi akala natin we prepare for death. No, we prepare for eternal life.
Kasi death is only a means to eternal life. Ano? Pero ang importante, preparation for eternal life. Preparation for heaven. Yan. Yan ang pag-uusapan natin. Ulitin ko ha, ang taong laging handa ay taong mapalad. Kaya gusto mo maging mapalad ka, maging handa ka lagi. Ano? Babalik muli si Father Bulls pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Generica Drugstore is an accredited PhilHealth gamot provider. I-claim ang libreng gamot nyo sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Para sa listahan ng participating stores, pumunta lamang sa official Facebook page ng Generica Drugstore. See posters and flyers for more details. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase o Ping Unyan Aldaw ning Martes, petsa 21 kang bulan ning Oktubre 2025. At sa tuyang aning pinag-urulayan mga tugang ang manunungod sa paghahanda. Sinabi ko kanina, mapapalad ang taong laging nakahanda. Ano? Bakit? Bakit sila mapalad? Dahil sa tatanggapin niyang gantimpala. Ayun, kaya mapalad ang laging nakahanda kasi may gantimpala. Nalalasabi nga nila early birds catches worm, di ba? Kaya palagi nakahanda, At maaga ka pa. Pag lagi ka nakahanda, pag hindi, kung hindi ka nakahanda, walang gantimpala, magugulat ka pa, mabibigla ka pa. Alam mo, sabi nga, maraming matatamong magagandang katangiang idudulot lagi ang pagiging laging handa. Ilan sa mga katangian ang pagtutuon natin ng pansin. Maganda po ito pag ikaw nakahanda. Ang taong laging handa ay mahinahon. Wala sa kanyang puso't isipan ang pangamba sapagat malaki ang pagtitiwala niya sa kabutihan ng kanyang Panginoon. Yan ang number 1 Ulitin ko, napakaganda po ito kasi ang taong palaging handa ay pinagpapala. At hindi lang pinagpapala, kundi siya po ay may mga gantimpala pa. Kaya nga pagpapala kasi may gantimpala ang taong nakahanda. So yun po. Kaya nga, sabi ko, ito ang katangian ng pagtuunan natin ng pansin, ang paghahanda.
ang laging handa palagi ay mahinahon. Kalma lang. Pero pag ang ay nagugulat. Kaya nagugulat siya. Kaya maganda po ito, wala siyang pangamba. Ang taong laging handa, hindi nangangamba. Kasi hindi nga nagugulat. Alam niya yun mangyayari talaga ito Kasi nga, nakahanda siya. Halimbawa, sa mga calamity sa buhay. Yung bagyo. Talaga, darating yan. Hindi natin inaasahan. Pero, dumating man yan, dahil tayo nakahanda, hindi tayo mangangamba. Halimbawa, ito nga, nanglagay ka, ito, nangangamba na sila kasi dahil sa kanilang ginawang masama. Yun. Dahil sa flood control. Yun. Papasok na naman sa flood control. Totoo naman kasi, we should not stop, going against corruption. Kasi pag, halimbawa, tumigil na po tayo, wala tayong narinig, parang sinasabi, ay, okay lang naman pala ang magpagnanakaw, ang korupsyon. No. Huwag tayong huminto, huwag tayong tumigil. Dapat sabihin natin, ang masama ay masama. Kahit na po ito'y ginagawa ng nakakarami. Evil is evil, o bad things are bad things, even though they are being done by many people. Kahit po ang mabuti ay hindi ginagawa ng nakakarami, ito po ay ikabubuti. Tandaan po natin yan. Hindi dahil ginagawa. Tandaan po natin, morality is not by majority. Hindi po. Ang morality, that's the standard. Na kung anong tama, yun ang tama. Kung anong masama, yan ang masama. Pwede, at masasabi, sino pa din nagsasabing masama at tama? Ang nagsasabi niyan ay ang gumawa. Tandaan po natin halimbawa, ako gumawa ng relo. Ano ang tamang paggamit ng relo? Hindi nakasalalay po yan sa sa gagamit ng relo. Ito po ay nakasalalay sa gumawa ng relo. Kaya kung ikaw ay gagamit ng relo, pakatandaan mo na ang relo na binili mo, ginawa po yan. May specific purpose po yan para magbigay ng oras. At kung nasa wristwatch yan, dapat ilagay mo saan? Sa wristwatch. Kung neck watch yan, ilagay mo sa leeg. Depende po. At the same time, dahil orasan po yan, hindi mo dapat gagamitin yan sa martilyo. Pamukpok, masisira po yan. So lahat po na may gumawa. So in other words, ang paghahanda natin, nakasalalay din po kung ano talaga ang purpose ng gumawa. Yan. Ano ba talaga ang purpose ng gumawa? Parang tayo ay nakahanda. Kasi ang paghahanda natin, depende sa purpose. Purpose po yun. Lahat po dito sa mundong ito, nilikha ng Diyos yan, may purpose. Walang nilikha ang Diyos na bahala na kung anong gusto nilang gawin. No. Meron po talagang specific na dapat gawin. Yun dapat paghandaan natin. Lahat po yan, may paghahanda. Mahalaga po yan. Kaya sabi dito ang taong laging handa ay mahinahon, hindi siya nangangamba, sapagkat malaki ang pagtiwala. Yan po importante, pagtitiwala din kasi. So nagtitiwala tayo sa gumawa. Kaya halimbawa, yun, bagay na ginawa. Pero pag hindi natin ginagawa ang layunin ng gumawa, ito po ay nakakasira. Masisira talaga. So, ang ganda ng intensyon, pero yung pagkagagawa po ay hindi maganda. Parang ganun yun Maganda ang flood control, hindi ba? Pero yung pagkagawa ng flood control, wala mang bakal, hindi matibay. Pag dumating ang malakas na ulan, guguho po yan. Bakit? Hindi talaga ginawa ayon sa tama. Yan ang pag nakatahanda ka, na itatama mo po ang mali. Yan, napakahalaga po yun Kaya yan po ang unang katangian yan. So ito pagtuunan po natin na ang taong laging handa ay may pagtitiwala at mahinahon. At masasabi natin na malaki po ang kanyang pagtiwala. At dahil sa malaki ang pagtitiwala niya,
hindi po siya nangangamba. Kaya nga, mahinahon, kalmado lang. Naalala ko ngayon, may bagyo. Ang lakas ng bagyo. Pero alam mo, sabi ng nanay ko, huwag tayong preparado naman tayo. Bahay natin, tingnan mo, matibay talaga yan. Yan, hindi mambakal, kundi talaga sementado yan. Saka busog po yan, sabi ni Papa. At the same time, kahit yung ating bubong, yan, matibay talaga yan. Kasi iba sa mga bahay ngayon ng bubong. Kasi yung bubong namin, meron pang, yung parang U, na hindi matutuklap yung bubong talaga. Pag ibig sabihin, pag natuklap yung buong bahay, matutuklap. Ang tawag niyan, merong parang letter U yun matibay. Kasi alam mo yung gawa nung panahon, lalo na yung mixla, talagang pinaghandaan namin yun. Kahit sa earthquake, matibay talaga yung bakal, semento. Hindi namin dinaya yung bahay. Kaya ilang lindol na duman sa amin. Pero hindi kasi matibay po. Ang una, naalala ko kasi ginagawa namin yung bahay sa Tigaon, talagang nandun pa ako, tinitingnan ko. First year high school, second year high school ako noon Going to third year high school, tinitingnan ko yung foreman. So, tatanong-tanong ako, ano po ba ang mixla? Alam mo, isang semento, isang bag ng semento, dalawang buhangin, 1:2 to 3 hanggang 3 doon sa then mayroon pang isang buhangin, pagkatapos isang sakong buhangin, isang sakong semento, tapos isang sakong graba. So talaga 1:1. Matibay talaga. Matibay, kaya nga tingnan mo, ang hirap po yung bahay namin. Hindi mo basta kasi unang-una yung semento. Pareho po dito sa sa US Legazpi Hospital, yung semento diyan. Nako. Masisira yung grinder. Grabe matigas po kasi. Bakit? Pinaghandaan po kasi namin 'yan. Pinaghandaan una sa lindol at the same time sa bagyo. Paghahanda. Kaya nga, ang taong nakahanda ay hindi nangangamba. Kasi hindi siya mabibigla. At dahil ang taong nakahanda ay may tiwala. Pag ang taong walang tiwala, ay nako, mahirap po yan. Hindi siya makahanda. Kaya una, magtiwala po kayo. Magtiwala tayo sa kabutihan ng Diyos. Yan. Yan ang una magtiwala tayo sa kabutihan ng Diyos. At dahil tayo nagtitiwala sa kabutihan ng Diyos, tayo palagi ay nakahanda. Okay? Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ang oras tabi mo niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At ngayong araw na ito ng Martes, ating pinag-uusapan ang tungkol sa paghahanda. Ulitin ko, ang taong laging handa ay laging pinagpapala. Ano? Kaya totoo naman pero pag hindi ka naghahanda, ikaw ay mabibigla at ikaw ay mangangamba. Ano? So yun. Kanina sinabi ko, ulitin ko lang po, ang taong laging handa ay hindi nangangamba. At dahil ang taong naghahanda, siya po kasi ay may malaking tiwala. Totoo po yan Pag ang tao ay may malaking tiwala, hindi siya magugulat at hindi siya ma-stress dahil siya ay mahinahon, kalmado. Pangalawa, ang masasabi natin na dapat pagtuunan natin ng pansin sa paghanda, ang taong laging handa ay hindi basta-basta maigugupo ng suliranin. Kung may dumarating na unos o problema sa buhay ng taong laging handa, hindi niya basta isinusuko ang kanyang laban sapagkat ang lakas niya ay ang pag-ibig ng kanyang Panginoon. So, yun po ang taong handa. Handa, hindi basta naigugupo ng suliranin. Ibig sabihin, may lakas po kasi siya. Kasi totoo po yan, ang taong laging nakahanda. Parang ganito yan, ha? Halimbawa, ikaw ay sundalo. At bilang sundalo, nakahanda ka sa pakikipaglaban. Nandun na po kasi yun At hindi lang sa pakikipaglaban. Bakit nakikipaglaban ka? Kasi ang pinakaunang layunin po dyan ay gusto mong ipagtanggol ang bayan. Kasi lalabanan mo talaga ang sino mang gumagawa ng masama. Di ba? So, importante po yan, paghahanda. O tulad ng halimbawa, ito lalo kang lalakas. Ang taong laging handa ay hindi basta maigo ang suliranin at kasi nga nakahanda po siya. Sabi nga, nagkakaroon siya ng muscle dahil sa nagpa-practice. Okay? Practice kaya tingnan mo. Halimbawa, isang paghahanda ng mga sundalo ay ang pagja-jogging. Tingnan mo, hindi palagi nakaupo. Kasi kung palagi kang naupo, lalaki po ang tiyan mo. Tingnan mo, kaya ka mga sundalo, pag malaki ang tiyan, ibig sabihin yan, hindi sundalo yan. Sundabusog na yan. Busog-busog na busog. Kasi hindi na nag-exercise. Ang tunay na sundalo, walang tiyan. Kasi every now and then, nagpa-practice po siya. Nagja-jogging siya. Kasi baka pagtakbo lang, ay naunahan siya ng kalaban. Na sa lakas, nawala na siya. Kaya importante, hindi siya susuko. Kaya nga, sabi nga, kahit anong unos, sa buhay, kahit anong problema, hindi niya susukuan. Hindi niya basta susukuan yan. Lalabanan dahil siya ay may lakas. At ang lakas niya ay nanggagaling sa Diyos. Yan ang huwag mong kakalimutan. The joy of the Lord is my strength. Sabi nga sa Bible, ulitin ko, the joy of the Lord is my strength.
ang kagalakan, ang kaugmahan ng kagurangnan ay sa kuyang kusog. Yan, kusog yan. At dahil may kusog ka sa kagurangnan, anumang mag-agi sa buhay mo, unos man problema yan, ay hindi ka pababayaan. Narumduman ko na naman girari si Mama, kaya itong filming kaibahan ko kahit si Mama. Sadit pa ako, miski naging pari na ako. Pero yung pigsasabi ni Mama, Noy, di kita pababayaan ng Diyos. Yun magayunan. Kaya nga, ito ang nagpapakusog. Kasi, pag halimbawa, ang taong nakahanda at inaasahan, nagsabi ko kasi ako, nagtitiwala. At pangalawa, lumalakas siya. Dahil saan? Sa pag-ibig ng Diyos sa kanya. Bakit? Mahal siya ng Diyos. Hindi siya pababayaan ng Diyos. Yan po ay napakahalaga eh. Napakahalaga po ito. Ano? Kaya nga ang taong laging handa ay pinagpapala at ang taong handa ay hindi nangangamba. Ano? Dahil sa ang taong nakahanda ay laging nagtitiwala. Nagtitiwala siya sa Diyos eh. At nagtitiwala siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. At ang lakas niya ay ang pag-ibig ng Diyos. Yan, napakalaga po yan. Kaya nga, laging handa. At hindi niya isusuko. Kasi nga, handa siya. At dahil sa handa, lumalakas. Ang taong hindi nakahanda, mahina. Tingnan mo, ang taong halimbawa, hindi nag-exercise, patakbuhin mo yan. Hindi mahina po yan. Kaya nga, ang isang masasabi natin, benefit of palaging taong nakakahanda, lumalakas siya. Unang-una, lumalakas ang kanyang isip. Lumalakas ang kanyang katawan. Lumalakas ang kanyang pananaw. Ano, sabi nga na natatais iyan. Na ano ito? Nasa sharpen iyan. Ano? So, hindi nagiging matulis, kundi tawag niyan, matulis talaga, ibig sabihin matulis, nagiging matulis pala, hindi nagiging marpurol, yun ang ibig kong sabihin. Kasi pag hindi mo paghahandaan, magiging mapurol ka, halimbawa sa klase, sa estudyante ka, hindi ka nag-aaral, magiging mapurol ang utak mo. Pero halimbawa, araw-araw, nag-aaral ka, nagiging, sabi nga, matulis. Sabi nga, sharpening the saw. Kaya sabi nga doon sa kay Stephen Covey, 7 Habits for Highly Effective People, sharpening the saw. Ang ibig sabihin, pagtatais. Pagtatais mo, itais mo. Sharpening nung lagari. Kaya nga, halimbawa, kung ang gagawin mo, may gagawin ka, o yung bolo, taisin mo muna, patalimin mo muna. Kasi halimbawa, may bolo ka, gagamitin mo yung bolong yan o sundang na yan, na hindi matalim, ay naku, matagal yan. Pero halimbawa, matalim ang pag ginamit mo yan sa ng damo, madaling maubos o pati kay sa pangkahoy. Importante po yan. Malaki ang naihanda ng paghahanda dahil sa paghahanda, ikaw ay lumalakas. Hindi ka susuko. Kaya sabi nga, importante muna, patalimin mo muna ang iyong isip, ganun din po yun. Paano mo napapatalim ang iyong isip? Sa constant practice. Halimbawa, ito si Father Boots, ganito, araw-araw, nagra-radyo tayo. Ito kahit nagre-record po nga ako kasi marami akong i-record dahil aalis po kami. So, yun po ang ginawa ko. So, actually, it's sharpening my mind. Nakakapag-isip ako kasi nga, napapractice ko po yun. Kaya maganda po, lumalakas ka. Yan. So, ang isang idinudulot ng taong nakahanda, siya po ay lumalakas. Importante po sa buhay. Kaya marami mga mahihina, kung sa Bicol, maluyahon, Father. Maluyahon noon, Father. Bakit maluya iyan? Kasi tamad, dahil naghahanda. Maluyahon. Kaya kung gusto mong maging matulis ka, gusto mong matarum ka, gusto mong sabi nga talagang masigasig ka, practice po yan. Practice does not make you perfect, but practice